Welcome to my channel. It's cooking time. RDM Designs will cook. Ayan, on our today's video guys, magluluto tayo ng kamote cue. So, yung kamote cue natin, yung kamote natin na hilaw, sorry. Hiniwa-hiwa na natin siya ng medyo ganito kadalit. So, hindi lang gano'ng pantay yung iba. And then, sinalang na natin siya sa apoy. Kailangan mag-brown na siya para, bago natin ilagay yung asukal natin. Yung brown sugar. So, sa ngayon, balik pa rin muna natin to. Medium heat lang yung apoy natin, ha? Medium heat. So, antayin natin na mag-brown sila lahat. Ayan, na mag-golden brown sila. Tsaka natin ilalagay yung brown sugar natin. Kasi kapag nilagay natin siya kaagad ngayon, hindi siya magka-caramelize. Possible na hindi rin siya didikit. Kasi nga, hindi siya magka-caramelize or hindi siya matutunaw ng maayos. So, kailangan itong ating kamote ay medyo almost luto na. Ayan. Nag-yellow na siya. Nag-golden brown na siya. Actually, kamote itself natin ay talagang yellow itong binili nating kamote. Ayan, almost nagbabrown na po silang lahat. Pero medyo lutuin pa natin ng konti bago natin ilagay yung sugar natin. Bali, first time po nating nag-try na magluto ng kamote cue. Kasi before, paprito-prito lang tayo ng banana. Then, sinasaw-saw lang natin sa asukal. So, ngayon, sa-try naman natin kung mapapadikit ba natin yung asukal. Tingnan natin kung magsasucceed tayo ng padikitin yung asukal. Ayan, so sa ngayon po, ilalagay na natin yung sugar. And hopefully, didikit siya. Didikit siya, sugar, brown sugar. Kailangan lang daw po kasi na itong mga sugar na to ay nailubog natin sa mantika. Para didikit siya. So, ibig sabihin, haluin natin ito. Kailangan yung mga sugar ay lumubog sa mantika para matunaw siya at mag-caramelize. Dumikit syempre sa ating kamote cue. Kailangan ilubog natin lahat ng sugar. Itong kamote naman natin ay bilib-luto na to. Dahil nailubog na po natin, halu-haluin na po natin kasama yung mga sugar na nandoon po sa ilalim. So, medium heat po yung apoy natin para medyo malakas po ng konti. Medyo halu-haluin na po natin ng ganito. Malaman natin kung didikit nga ba itong sugar natin sa ating kamote. So, kung makikita po natin, nakakatawa kasi dumikit na nga po siya. Ayun, dumidikit na po yung sugar natin sa ating mga kamote. So, kung gusto nyo pong mas madaming sugar na didikit, dagdagan nyo na lang po ng sugar. In my case po kasi, kung nakikita nyo kanina, konti lang po yung ginamit natin ang sugar. Kasi ayokong masyado naman madaming sugar yung nakalagay sa ating kamote cue. So, may konting sugar lang dumikit, okay na yun. Masabi lang na kamote cue siya.
So, like this one, oh, ayan, may nakadikit na pong sugar. So, mukha na po siyang kamotiki para sa akin. Last pull naman po tayo. Ito po yung ating finished product. Mukha na po siyang kamotiki. Ayan. So, ganun lang po siya kadaling gawin. Ayan guys, at ito na po yung ating finished product na kamote cue. Kakainin na po namin ang aking Junakis. Ayan, ito na po yung ating finished product. Talaga pong mukha na siyang kamote cue. Ayan, nakadikit na talaga yung sugar. So, very successful yung ating first try ng kamote cue. And ito po, kinakain na nga po siya ng aking anak. Ano naman po ang lasa ng ating kamote cue, sir? Sarap. Oo, masarap. So, lasang kamote cue, wala lang pong stick. And ito na po, dalawa na po kaming kakain ng aming finished product na kamote cue. Ang crunchy and masarap po kasi talaga to. Ito yung yellow na kamote. Ayan, ganun lang po siya kadaling gawin. Pwede nyo po siyang itry. Of course. Ayan. Thank you for watching guys. And kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe sa channel na ito, subscribe na po kayo. Thank you guys!